Ramdam mo ba ang pagnipis ng iyong buhok? Dahil sa madalas na paglagas nito. At heto ang simpleng paraan para mapabilis ang paglago at malusog na anit ng hibla ng ating buhok. 1 onion at 1 teaspoon of rosemary. At idinirekta ko lamang itong inilagay doon mismo sa maliit lamang na paglalagyan. At pagkatapos, 44 ml po ng shampoo. At heto nga po ang napakasimple, maaaring nakakagulat ito ngunit ang katas ng sibuyas ay isang lunas para sa pagkaroon ng magandang pagkalago ng ating mga buhok. Dahil naglalaman na ito ng minerals at sulfur na kinakailangan ng ating mga buhok na nagbibigay malusog sa anit. Kasama na rin ang cinnamon stick na nagpapalago sa buhok na maiiwasan ang pagkalagas. Nag-i-stimulate ito ng circulation. Maiiwasan ang magkaroon ng dandruff lalo sa ating mga buhok. At 100 ml po ng distilled water ang aking inilagay. Pinakamahusay din ang dala ng rosemary na nagbibigay texture na magandang pagtubo sa pag-iwas o pagkawala ng buhok. Binabalance nito ang pH na nagdadagdag ng bigay ng shiny sa buhok, malusog na anit, at yung aromang dala napakabango dahil nagbalance ang ating mga ginamit. At heto nga ang paraan sa mabilis na pagtubo, hibla ng buhok natin, malusog na anit at maiiwasan ang pagkabalukubak at pagkalagas. Mahigit pa sa 1 linggo natin tong magagamit. Heto ang magsisilbing shampoo natin na panglinis ating buhok na magbibigay makapal na hibla, malusog na anit, na mabilis ang pagtubo, maiiwasan ang pagkalagas ng ating mga buhok. Sa paggamit, i-massage ito sa ating buhok para din ma-relax at magandang paglago. Thanks for watching, guys! Bye!